carrots, potatoes, oil, corned beef, holiday corned beef yung ginamit natin guys, garlic, and the onion. Ngayon guys, iprito muna natin unahin muna natin yung carrots at saka potatoes. Ilagay muna tayo ng oil. Medyo maluto na yung carrots natin guys. Ayun guys, nailipat na natin yung carrots natin. Luto na siya guys. Sunod natin iprito yung potatoes. Nalipat na natin siya dahil naluto na. Ngayon guys, mag-isa na tayo. Lagay na natin yung garlic. Guys, lagay na natin yung corned beef. Okay guys, lagay na natin ulit yung potatoes at saka yung carrots natin. Templado naman na yung natin yung corned beef, so nasa sa inyo na guys kung dadagdagan pa ninyo yung timpla, pero para sa akin hindi